Iba, later. Oh, later. No. Bicara, madali-dali. Bicara. Ano? Tagas talaga. Later na. Yan. Ano? 5. 5. Yeah, ulit ka lang. Kasi sino na noon? Tagasan. Wala mo susunod. Uling pares. Ano? Ano kaya pares? Alak? Wala. Ano? Sama. Ayun, kita. Wala yung pag-video mo. Hindi na nakapula. Sinasarog ang video. Wala rin kini boy. Ay, linya ako. Pag kinig man ako dyan. May tulog pa yung dito. Gusto ko yun. Gusto ko yung mahal. Tulog ka rin na. Ako tumigilay na. Masarap na natin na mainom. Kasi nagdaw mo al. Mainom ha. Pati kaya pa din ang puro doon na. So, araw ka sa tapos, hindi yan nilaglaw sa paling ng tao. Iba din yung mga hapon. Ito sa paling malam ko pang hindi na alam ko sa pagpalawat ka ng pag-inutlog. Pag pala nagkasagi, kasabak mo na iyak dapat na pag inaglaw, bigsit kang paluwas. Yan, tulungan daw ang bagay, sino? Sabi na niya naglaw. Ay, ka. Kasama mo na, nagarbit man, pagbuha nga yung pinipili, hindi. Kaya, hindi ko pinakapuro. Hindi pa kami sa may tiyo, hindi sa tiyo, hindi sa tiyo. Kaya nung dito ano? May dito. Ito. Ha? Ano? Riyate? Yan, riyate. Ayun, tigidi ako tali po. Wala ako nakailan ko tapos ikot. Nakamutan lang ako kumain. Pero kadang-kadang mo ko Pinawat kami kita di pa di sa ano mo. Dumaan mo yung sakit nyo. May limit. Yun na, yung mo. Hindi, dumaan di pa di. May limit.
Sarili mo lang kahit ano. Hindi mo gawing mga pera. Pwede kaya tayo. Pagduwa. Pero na, tuwan rin. Pagduwa. Pwede. Kawat ni pwede. Patulong ng pwede sa lima. Pwede rarong. Pwede ibong kalma. Pwede niya. Kung ayop ka pwede. Ang mabuto niya. Dalang saan na ayop. Sa niya kung kawatan mo. Amili niya kung ay. Sa niya. Sa niya niya pera. Kami kila. Kaya ka na punta na. Puro, tadong mo siya. Padong. Sabi siya padong. Argo ka na kulantik kung kanin pa day. Sigarilyoan. Talaga mo. Pero, alawat ka pa day. Pag muna mo ay ka. Mati mo ko. Puta, ang dakulaw na ito. Iba di ka din pa day. Nagdidistansya sa iya ba yun? Tatakot pa, mas tagula pa day. Tingin ang gusto pa day. Para niyo pa day. Mali yung pa yun. Lugar kanya kung nagdadaya kita dito. Ay, ganyan. Lumunan niyo. Lumunan niyo pa din. Oo, panarapan natin. Una lang magkang bulang. Sabi mo naman nga ito. Nandito sa na Sundo.
Sa bakpat, laban talaga na marunungan, nung isip ka na laban, pero musa, isip ka na ito. Tarong sumala pala ng anak ko. Tarong doon sumala. Ganun kaya pa nung huli. Tarong doon sumala. Laban. Parang kaya may kaya Bukan talaga. Pero 1.5. Parang kao. Ang balay nung pagkabatulog ko pa. Upay na mong kapag 1.5. Saan mo? Buksan na pati ang. Ano ba wak yan yung mga ngay-ngay? Pero bukan talaga ngay. Hindi yung mag-buruk. Kung mo pag natapos ka na, tapos ka. Utang ina diya. Kaya yung manulang mo. Sabi ko nga ikaw. Dapat na ba din mo? Utang ina ayos. Wala tululuan. Papa, utang ina hayop na. Problema na kumain dito. Kung pwede, mabalik ka sa sana. Pwede, ito pwede siguro sumuha. Yeah. Iya, di ba zero na ito? Yung na to na siya to. Kaya na tinutulong. Tinutulong lagi niya. Tinutulong mo. Kaya ang dali
Sobrang dahil mo ka. Sagad ang talaga ka. Parang ito ang lawas. Ako, di pa rin. Lawas keso. Sa kapu kaya, Mula ko, nahuli to. Kaya lang pala. Pero kung ito, pero mo, balagi. Dati siyang kapko. Dito dyan, pero dito siya ko ako. Puri mo, buwang-buwang. Ito na yung abot kaya. Dati yung kapko. Dati kapko ba? Dati kapko ba? Ang panangga. Panangga. Una ka nahuli ito. Una ko nga nahuli ito. Nagbayang nga ito. Nahuli. Ay nga ako sila na. Alcohol. Nagbayang. Nakakapangin doon. Yung nagbayang. Nagbayang nga. Ang bugo ba nga ito? Ano mo pamilya yung ayun, yun na ako nito na nakaiwan mo si magpatabang ko. Bakit? Matang nga si Bayo. Ba't si Bayo, di ba? Ano ba? Nakalaban yung gulong sisi. Nakalaban yung gulong suntan. Nagbalik ko. Wala kong ganyan mo kitang ganyan. Pero yan, si Bayo ni Andrew. Pero may kubyan na siya ano mo? Ay, ito nga, igay ko kayo. Ay, ito ba yun? Ano po? Hindi, ito ito. Ay, ito. Ilan ito yun? Lagi pahli na ang buo. Nung motor sa gas, iskinita. Dali na, tanning game. Iya ba? Ang problema.
Amigo, porque amigo, abot eh. Si ano? Si Kalbo, di ba ka? Kalbo. Eh, si Saro. Kalbo ito? Kami man. Kalbo ito. Eh, yung abot. Talaga, pinaka-abot din. Ano? Yung pinaka-abot din. Pero pag yun, yung abot. Terus kalau buat terus CPU eh terbayu lalu lah mungkin pengen mu ya jumping abang nag-wifi nga ito na kamu ya service mo tingka ba mga dahil langit na ay mo pag Sergey ini sa grupo ini stress na baga presyo na siyempre makabangga mo ng poste stress mo ay kaluluwa mo ka na tatas na
Nakikita sa tasa. Ano pala si Tabasik? Lagi ay riniginasan ko. Kaya yung ginawa. Ito talaga, kinaling ginawa. Hindi mo ito makagina ka pa doon. Ano ba siya? Sa Lorenzo. May YouTube ko ba? Wala lang ako dito. Mapong ba si Chase? Wala may YouTube ko na kamo. YouTube ko na siya. Gusto na. Taba? Iyo, ay ito. Nahilig ko nga ito. Sa table ko. Hindi ko na sa doon. Si Dad. Buwatan dati. Binarayahan ako ang tambay doon. Ang ano ko dyan, siguro na si Yung na ako ta si Neil. Meron kayo naman. So, Jalo. yung na ako nga. Meron pa yung kayo naman. Para pumunta ka sa bago. Alam mo na kumain. Ginawa kayo ni Pani. Narapi. Alas, di siya na ako dyan. Parang lang sa mga pinipili. Ano nang pagkito nga silot na dito? Hindi ko lang nailigdi. Bibigay ka. Bibigay. Mato. Burbangga na. Pagay ko na ligo mo. Nagpapakaw na yung si ikaw. Ano mga yan ang kita? Napot pala sa Bombay mo. Bombay. Ang doon mo pa sana. Ang kilo ng katulong. Normal mo yung ano. Para. Kaya ito. Maaga ka mo. Hindi ka magkikagino.
Ano? Bibuo pero tambay. Sa aga. Pinagpunda doon na para kasi. Kaya nagkulit si Owi. Tapos mo sa palatan. Sinundan nga, kami nakatukaw. Sinundan kami. Pag bakalidat, yung nadamog ko niyang diba, yung Bimman. Hindi kasi nila yung nagpapagawa. Alaw na naman. Masarap bilusan. Anong tanggalap? Nalaban na. Ay, sayaw na ko sa ano. Sa computeran, sa laog. Mahiling-hiling na Joby. Video call ka na, Dave. Kasi kayo mo putak ka lang cellphone mo. Ano?
para arat na nagping. Yan kami nakasuba ko. Sunod sa itong sinuburan na bakit kaya baka sa iya. Wala sinawa. Eh, nagdasi na. Dahil mo na kumakalo ko tayo. Tapos lumahan. Kapalit pa lang sa ay. Mapasok pa lang. Nagharap na substitution. Isab nga sa ay. Dito pa siya. Balik kayo mga dito. Ay, siya ko pinakamatuwa. Nakalaw mga ito. Balik siya. Napakaili. Kapalit kayo sa mga... Ano? Hindi mo tigisip yung mato ako. Hindi ka may tubig. Siguro kasi yan. Yung anong uligdi, kaya ko nagsibuting ka na. Bago kung diba pasada, ay siganda ako sila. Puro niya ako ito nagsin. Nagala ko ng iyo. Niya kasabi ko ito. Napatok mo. Makatulog ka. Christian. Iya din. Oh, di man mawara. Isin ko kaya paling guli. Yang pada yaw na ulit sa tulay kakabagi. Ay, man ako kami sa Isin ko na yun niya. Dari yaw niya ulit sa tulay. Pabalik kita pagkakain na. Uy, patapi ako sa. Natuloy sa dito. Yaw na ulit sa tulay. Ilo argwa. Ah, bigla ko mo ay sila sa kami manong. Ano, Buridas? siguro yung tingin ito mo. Pinsan mo ang sa Aljon. Kapadi ka Aljon. Katanin natin. Hindi naman na siya. Tingin ito mo. Ano mo? Actually, Sumit. si Wade. Sabi nga, katanin natin. Sinarot siya. Oo, dumaan. Pwede ka Aljon. Sige na, sige. Sinarot siya. May goods mo. Sigma. Nakalat mo na siyang panibig. Sige dyan. Agar maulos ka naman. Agar maulos ka naman. Mama yung ka nagbuba. Katama yung ka nagbuba. May sabato na nga. Nantay ka na dito na rin. Dahil,
Si ano? Talagang material na ko lahat. Ipa na eh. United ko na kaluwa. Alam ko na kaluwa para. So, ano nga iba, no? Sige mo kulay. Yun, usa. Tulon ni Steve. Bakit magkakit bahay pala sa mali? Okay. Ang ano, yung mga alikod mo ito pa. Tarles. This one, ni Karain sa Bakleng. Sa ano ito, sa Yuval. Kapano, Karain. Pistes, kapang oh, doon sa mga dahil, ano, July Waring, doon ang mami, no? Uchi taon yun ako? Ay, hindi ka na maklase. Hindi mo maklase. Siyempre yan ka mo. Siyempre yan. Pero sa, masabi ako sa July. Pero kung ano, may siya sa July. Ito ang kita mino na kulit Diyos. Pero di yun, saka? Hindi, di yun, saka nga ni. Ano nga ni, may ayip kang uli nindo pa na nakaananit ka alas dati ng alas 10 hindi pino magahan agad naman hindi so kung ano kung kukulit mo alas 10 mga ano sulsing hindi mo gano'n mura nga ako tango niya. Pero dahil na, kumulay ka po. Maliklik ka ba sa nangayik ka? Makaulit ka, ano? Halik ka ba? Ha? Halik ka ba sa salpit mo? Pero kung kuha, ito mo nangayik. Kaya nang jijik ka man sana. Kaya nang hapit ka man sana. Ano, kisan mo? Kisan mo yan, do. Pero yun, lapit doon. Umiyak ko nga ito, umiyak ko nga ito, umiyak ko nga click. Ayun, saan tayo? Ayun, saan mo? Yun eh. Ano, yan ito, July. Pero umiyak ko nga ito, turo ko na siya ka, click mo ka. Click mo ka, ayun. Ayaw yan, jackpot. Kaya eh, wah. Nangayip na, iya ba gusto? Uya ka ngayip na, click. Sabi niya ako, dito na niya. Tapos niya ako sa pagkuro. Dito niya ako, di mo. Ay makakatawa. Then buya ko ngayip ka, click mo ka. Turo ako baga, ay, nga ako ngayip. Dili. One click. One click. Pangit ang baga rin ngayip. Ano? Dahil sa'yo pala po. Ano mo? Wow, click. Tapos ako ay puta ako mahulog. Ito pa ba niyan? Biya nga na eh, click, nani. Diklinikan mo ko ta,
Meron kang maawat sila sa iwan eh. Tintar ko orange ka niya ko biya mo. Sabi ko ay puta ay orange ka ay puta ay berdo sa to. Dia uyak si Ay Jason ko pala niya kay ko si Manjan. Para ulo ko. Berat. So oy na masih ko na ako ay nga si Jimmy si Jimmy kami di kalak. Dia mau benda na bis. Para gari na garing mas mara ka di man talaga. Alamig pa mo ba? Hindi yan ang gumagawa ka banda. Pero kung pa naman na maanuan, ano pa naman na makakaparte, hermano. Ginawa si Tigwa si Sige, pero may ang lumahan kung ding klase. Pag-aral kayo ng oral, manong gawin na mga daw. Udah kami yang kahit man turut ko high play. Oo nga, Raider 115. Bayan na nga ito. Tikman ba ito? So, kapang ko Biyak nga ito. Turang ko na nga yun. Sabi niya, paka-prepare mo niya ako. Click na. Ano mo niya ako? Baruroton mo niya ako. Tomorrow niya ako, ang dalaga ko hayop na. Click na. Ha? Click. Hindi, kampang may marunong. Ito, umiyak ko hayop mo. Putor ba sa amin? Putor ba sa baga? Pag-asa nyo rin. Araw ito nyo rin. Sabi niyo, sige niya, ang dami ng problema niya ako. Basta pag prepare mo niya ako, i-rate mo niya ako, welcome to heaven iya. Ano yan? Welcome to heaven. So, sa pag nagsiunda ka niya ako, to the down low niya ako, to the down low. Parang mo yan, dahil para siya sa kuya. Ano? Ya, tegak naik kan tiga pak. Lewat tu Raider ano no? Raider 1. Oh, Raider 1, Raider 2. Udah pernah nagray na nakaputi na pala. Nakaputi yan. Yung pinaputi ang baka si puno. Hindi. Siguro. Bayaw. Ano kung muna si Primo? Matakbot mo lang. Saga baka. Mori. Dua di puto air. Kalau bilang ay nada wala hindi puto bakit pa dala. Ito ko talaga tignan mo mga Raider niya dito. Ano ba ito? Ito sa pajak ko ay pwede mo ito. Ano ba ito? Kami na ulit. Buta kong karap pa. Sudah ako na mo panandali yan. Alaga, dalihan. Dalihan.
Yan sa kasal na Nakawan mo mga inahay ko sa turmut niya. Ha? Naro? Nakawan mo mga sa turmut niya. Sukura din mo siya. Kawan! Hindi ko sinukawan ito. Siya di kaya hayop siya. Ano ba ito yung dati yung... Iya, ano? Ara, ito niya lang ngayon ni... Kumoy. Iya lang. Nailig mo talaga. Ay, pala uli ang record. Paulit ko, dyan siya sa nasunod. Ano ba, gano'n ko ba? Pagkaano ko siya. Ano ba ito? Ito ang tubuyo? Oras niyo. Sige, yun. Ano? Ganyan, dyan ako naman. Tapos kaya na kanina, mura dito sa Korea. Phase 1. Bakit yun? Hindi ako na para gano'n. Di ba, minabot pa na sa ito. Parang ano. Pagputi yung... Pati ginawa ko sa sigarin yung ay. Dali mo parang dito ay. Ginawa pa ko, tigan mo ay sigarin yung ay. Ano, siguro yung ay po niyo. Sigarin yung ay. Minabot pa ba sa yung nakasigado niya. Ito niya ako. Kaya ko yung pag-grade ba. Sigado mo yung malis ko. Ginawa pa ko sigarin yung ay. Kaso hindi mo ito magtanggo. Parang niya ito. Sigarin yung ay. Iwan mo ko ito. Pero raga, iwan ko. Iwan sa tingin din Imuwi. Hindi ko pa ni sinagaw. Maybe ito. No, pulis niya ako. Eh, tingnan mo. Nakakulit ka ba? Sabi ko sa imo, yung ano sa dire ko. Kaya tingnan mo, paano ko i-share yung forum ko yung mga ako sa abangan niyo. Sabi ko siya pa ko. Dito lang yun. Tao ang pagkakataon. Itapuhin niya lang ako. Kung daw, andyan niya ako. Matin ko kayo. Ngayon, magkaplo. Hindi ko nito sabi ko tayo. Hindi ko doon. Ano gusto mo? Hindi sabi niya, matandaw mo ang kabuyaw ka tayo. Actually, kung ganda ba, daw, yaw ka tayo. Ang yan ka lang ka na mo to. Oo, hindi no. Hindi mo, agaw ng kabuyaw. Hindi ako sa syudad. Ano mo, dapat alam ko ito. Masita po. Ano ba ko na po? Ito ang buyaw. Wala ka mo. Wala ka mo. Yeah, pero mo. Pinapakalan kasi galing niyo. Umuha, dito mo. Pinapakalan na sigarilyo. Nakapakula na sigarilyo. Ay, Nadara lang ang kapuyo. Ano siya? Ha? Nadara lang ang kapuyo. iyo talaga. No, di manara. Nagmamarin. Ito daan. Dito mo ano? Ano ba ko dito? Ha? Yun eh.
Nakain. Na. Siguro lang mga ito. Basta parang diretso. Sige na, di ba na, talagang sa kami naglahan. Ang kalang kangali nga. Nag-blow. Nakaramdaman. Ano ini? Wala. Ano, siyang pululog. Ayun. Oh, yeah. Oh. Oh. Oh, nakano eh, grabe. Pinanggalan ko yung matuto mo. Ako daw, ulit mo kayo. Pula. Matawa ka naman ako sa'yo. Hindi mo ginagamit. Hindi na mga logo. Ano na kita? Ano nga ni? Uli man.
Oo. Yan. Iwan ka sa labas. Hindi ka pa inaaral. Mag-aragod daw yung trabaho. Pati nga tambay ito. Pwede nga niya kung sa'yo mo. Ako talagang umatarang ka mukha. Ayos dati. Igalban suman. Sino ka? Pwede yung... Awal dito. Ikaw pa rin. Abrito. Ay, yan po. Kaya alam na nga yung check-up-check. Yo, ano sir? Bali, una ako. Hindi ka mauli. Mauli ka nga. Hindi mo kaya... Lalo. Kira ko nga si Sula. Sunod ka dyan. Parado, paraparaw. Ingat ka ha. Sino isa lang? Pero ini. Ito mo sa mga may pusaga. Okay. Madam na ako. Yun. Parang hindi ako naman. Oh, di po.
Kasi pag sinabi ng din sa California.
Fresh, may bato! Ay ba?
trabaho. Doon ka, karnihan. Ano ka? Alam, sa nagsigaw-resibo ka? Ay, wala, yan na. Bagay, hul, du, hul. Boy, laylay sana, boy. Laylay sana, oh. Ano pang may tapika? Ang tapos mo na kape. Dapat ay kanong ka, kami man sa. Nagtrabaho ka naman mga ate. Ang sadya. Dahil, Sadya. dahil. Naku, lang kita. Ah. Ay, kino. Hindi din ko si mainit. Bago mo kayo, pag butod-butod daw. Tawag sa nagkikitanda.
rin ako si Palo. Ah, Sigawa nga ako ni Palo. ano kaya? Dahil mo katak kaya mako niyan, ganyan niya. Kasi kayo sa niya kumabayad ang utang. Napapit ko na. Wala ako rin ako. Ito ba ito pagkalayam? Ha? Ito ba ito pagkalayam? Iyo. Lagi ba ito pagkalayam? Ay. Oo. Ayo. Tamad yun. Isag? Tamad yun. Ano? Major. Opisyal. Dapat. Sige pa. Sumagturugan. Sumagturugan. Ano ba? Magtugan. Major kasi Israeli ko. Si lagi kayo sa studio. Masuto sa dyan. Isa na raw. Pilingan ko sa passport man mo ka sa Silver House. Sakay kayo kasi. Paano magbabayad?
Sige siya ng jogging-jogging. Ha? Sige siya ng jogging-jogging. Dahil. Hinali ko na sa pag-rutinda ko. Masan ka? Diyan sa sport. Bungo.
Kalamansi yun. Pansit canton. Ano? Yan ha? Pangarugan ka nyo. Ah,
mga pinaluhap ko ito, babae. Kaya,
Oo. Basta ay kaso ka, kasama ni Away, ni Paul, ang gusto na daw. Oo. Ano pa ba yun? Ang gusto na kanina? Ah, makalma. Kaya, tagalan ka sa nung. Tagalan ka sa nung. Kaya, man.
nilinisay mo. Oh, nilinisay. Oy, ang figura ni kayo mamalinig. Okay. Kaya kung wala nung pagkunaw.
May kutsilyo ka dyan na panduduga. Ano pre? 135. Ano yung okay mga na pagpalbat? Kaya makadlagan.
pa, dumang.
mga plastic. Ano po kayo 40 ulit ito? Ano po kayo mo 40 ulit ulit? 40. Ya 40. Ano? 40. Ang gulit sila ko kasi ba? Sila ko sa ano? Wala rambutan sa gatos. Ano? Ano ito naman sa gatos? Internet ko rin ka. Internet ko sila. Ito? Ba may tuloy mo ron? Ayun, ba may tuloy mo ron? Dapat siya. Dapat siya. Siyerang ko ron. Ilang bay? O bago, ang bahan. Eh, mag-ano ko yun. Tinda ko kasi. Baka may tumo na Mario. Mula, 3,000. Orang butuhan sa matangkat na siyang biro. Bigilong ko. Ha? Kung siya pagkalan niya. Ano pang pila? Diablo siya, diablo steak. Ay, plastic na ay. Ay, kasi pa rin no. Piling pa kadigyan. Piling ka kadigyan. Sino mga kagalabo na sinapo yung sino ako siya diyan. Ito ako nung kapili. Sino ako yung balo. Semoga gorita. Ay, bisa.
Hallelujah. Suggest, Ay, gumalangan sa ano. mahanap ka pa saan? Ano mo? Lagi parada. Parada. Parada ka. Dahil ka lang maalas yan. Parada nasional. Parada nasional. Lagi pa rin sa tayo tigulang kayo. Oh, talaga kayo? Yan na kayo? Hot, hot.
Kayo na kamaw, taga na. Pati nga sa mga para kunyang tinarawan so kunyang baga nagsa si ate narawan sa di sinday pili man para lo papakanto pa dahil man nagsurrendo. Nakita nga dito pa lang ang gustong makabagalang sa mga dami. Sulit pa nung mga nagpipilit sa bali. Pag maipahuli, ang kaya na yung maagi. Huli, ito ko dyan maagi. Pero kabula mo ka na. Ang ano dyan, ang iba dyan. Ako, kabula mo sana mag...
niya. Pupuntay. Ah. Ah. Yan, tambal.
Tamban. Ang tagal mo na titibo na. Bumangka na, sa tulan. Ikaw ang sa likodan, boy. Hanggang na? Laman ang taon 140 ay 240. Yeah. Ang turingan, 140. Yeah.
Bulino, bakit kita sa saon? Pinuhon. Yan mo gusto siya. O, pag-uwi mo ganyan, no? Burirawan. Burirawan. Compressor ba dyan, ano? Oo. 160 ba ang kilo pa? Oo. Una, kuwang 15 eh. 145 ka makalan ng sale. Or 15 mo lang ang sulok ka. Ayun naman ba ka? Pati sino ko video. Maluya pa yung sila. Pansirano? Sige nga, yung pag-gagal sa kayo na 260. Oo. Kaya 300. Hilo ko nga. 300 sa ahod. Una ko nalagay ito. 4 kilo. Nagpakilo na kami lang. Parang kilo. 300 kaya. Parang kapatangan. Ano yun? Bagay, pag-isahon. Ako man yung pundanan ng baka burirawan. Mas masirap mo kang pundahan. Masiram ka ng taba so lumabagas sa kahawan niya. Pero, lang pa ito yun ano. Kulang na ako ah. Kulang na ako ah. Hindi naman parang pagdarayo sa ano. Kaya naman kinakapagat ang compressor yan. Oo. Tingnan darayo. Kung pasig kung gamit ka ang compressor. Kung di magyami ka na pa. Kaya puro mura ko ng sira dyan ano. Dito na po siya. Pag napasakatan doon dito yung baril-ba nila. Mga tabak yan. Yung pagdarayo. Gusto nyo sabihin, nakapos ang compressor ng Oo, katanduan. katanduan. Pag uminala, di king alas 10. Ang katanduan. Ay, man, hindi na naman sa pagkinako pa maligaw na digdi. Kantuan. Berat. Lampas pa. Hindi penerayo. Hindi na po black. Ano mo at naarabot din? Mga albarat ka sa mga yan, mabot ang mga alas 10. Para yung umang. Ano kinainit itong video? Nir-scout mo naman. Magpadala ka nun, ha? Pagdilagan din. Kuha ka nun,
ng signal. Ano? Ah, sa akin na April. Diretso lang ang magsabitan. Ginunod, Bye-bye. Ginunod. Basta na ka, libot ang siguro yun. Dali ang ganun, ha? Ano po sa papa, nagdakulan sa muya, lagi yan. Tapos pa nga makuha yung ako na nakita, yung patawan yun. Ano po niya kampiti? Ayun. Tiyo, wala sabi ni Tiyo ano. Ipakuha naman ako ya. Aring bubuyo yung babi, oh. Oo. Ikaw ako man. Ay, kanina ko. Bako, pigil ngayon. Ano ka na ko rin yung ako ito. Pigil talaga ako niya. Sige na po ka. Paka nagpapagsisi. Mahal natin. Kahit na kumalik. Yan. Makita niyo kung kumagay. Isang. Ay, Sabado din ko pero ano pa man. Orpik man sana. Akap na orpik yan. Ay, ang man sana. Pero pwede na naman daiman. Kalau makapit man sana saran. Pero kalau kayo Partisan!
Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Partisan! Wala rin, may mga Partisan! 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 Anong? 245?
Pila. Ano, maaari? Survey. Ipas. Ako siya pa to. Dahil, dapat ka doon. Ay, nanasurat mo na. Palag mo lang. Kasi lang mo dito. Kumain mo lang kinaga. Kumain daw. Alas 7 ya. Siguro ko, diba pero makamalibre. 70 ang pabakag tayo niyo. Sabi ng kilo. 70 ang kilo sa 30 ka ba ang Opo, umpisa ka lang kabangan na 70 ang kilo ka. Ikaw pa kukulan. Ano ka? Siya. Tira mo yan dito. Kilo.
Ano naman nag-ibig siya? Ano pa sa puro gabot naman. Magaw. Ay.
Binti. Wow, makubra na. Bako.
Yan, kaya niya tayo. Sayang niya buwi. Ayaw niya yung ball. Napo eh. Kulong ka kasi ikaw na giganaro ko. Bol, boy, ito ayaw nilo. Magumit ka sa ano ulit ito?
Yung batuan mo. Yan, kasi mo kasi nga. Isang kilo.
Ito not glasses. Nawara ko kayo. Ay? Oo. Nawara sabi ko. Magkatubang gate. Nag-wifi pag ako o sa koli ko pa sana. Tapos, pang nagmainom ako dyan, nawara ko wifi gano'n ako. Pag abot ako, 1 hour na sana. Ano na? Ano lang ako may wala pa akong 17 hours. Pagbalik ko din agad oras na. Ang nakakang ko man katubang 1 day and 30 hours dito. Yung ano ba, hindi ko man dito. Para manitin yun. Ano? Tama mo na. Ako sa barang sa kanong okay, just 14 hours. Nawara. Nag-wifi hindi na rin pa sa sahig.
Tawa ako na ito ko wifi ko kasi sira. Tuwan din ko na sabi. Tapos ko din ko kayo. Pero parang udong.
Wala na dahil tayo. Puro ba na tubig? Okay, wala. Dito na lang daw. Gusto mo coin? Ha? Sila bugit. 200. 500 din eh. Sige, sasabihin mo na kulang na. Wala mo na.
Tara. Yo, bye. Supunta doon, bye. Sensei. Mga bakalan din. Kaya mga organ.
Ano yan? Pero kayo mo lang 10. Inspirasyon tayong malalito.
kilo. 20. Hello. Kasi lang dito kayo dyan sa Irakon. Kaya yan, mga gusto aking ipay. Ayaw mo. Ayun, hindi mo yun. Alam daw. Ano ba nito? Ay! Sige na, di ba na daw. Apat lang. Ay. Thank you. Pero ang 40 mil.
Balik kami paroy. Bila ka pang buling-buling. Ngayon sa mo. Isang lasang dito. Ampun bagay. Sabi kantin ba? Opo po. Ano lalagyan ka nun?
Hindi ka, may sura ka na. Kasi ka makarami. Sarap silang magsalo. Yakan! Ito naman na sa banga. Hindi na ako napansin. Yung barkada pa sila sa tamu ni barkada.
Kabagi ako niya. Gawin mo na. Buwan ng tamban. Ano ba 7 kanto? Ano ba?